Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Titas. Ayan, gumawa kami ng card for Papa. Because today is Father's Day. So, pinasulat ko po si Ana. Para sa tatay niya. You bent the base to Papa in the whole world. Ikawan niyo. You're the best Papa in the whole world. And then, I love you. Ay, ikawan niyo. And then, pangalan niya. May sinulat kasi ako dito. Kinopya niya ba? Pag-hi sa akong kuan. Hi! Netherlands! Nama ko yung picture ni tatay diri ma. Tanawa. Dong, tanawa ang picture ni daddy, dong. Nawa ha. Nako yung picture ni daddy diri. Nawa. Hello! Taurus Dodi, uy! Happy Father's Day, eh. Wa kami ngawang daddy, dong. Hindi nga pa. Ako po, mingaw kay kong daddy. Insa. Sky, si kuan, Cloud. Cloud dito, kaila raw siya ang daddy niya. Kailan na, ay kinami mga picture. Sabi, tinagyan siya, ay, mingaroy sila Joy kay, nakuha niya, ano? Di na siya mukoyo. Di na gyud mukoyo. Di na. Unsa taron ma, June? Ha? Unsa taron, June? 21. 21 na di ay. Napalit mong kukuhaan niya. Kanina. Ito bang kinundong ka ni Lula Mami before ba? Itong videong to, i-insert ko siya sa ano, sa vlogs natin. Ay, pabi ako yung bra. Okay. Para in time naman sa Father's Day ba? Ako yung video na pa mo ko yung mga video niya para timing siya sa Father's Day ako siyang i-insert. Unsa din oras na maabot sila sa Inday ma? Ha? Unsa din oras na maabot sila sa Inday? Mga alas 5 pa na. Sado. Ang iyang pag-ari amo na lang ging dili na mo ikuan og 3 months, 2 months na lang. Murag mao na nasangita na mo. Nadugay kay siya diri ba? Kay kung kuyog pa siguro ka, basig na apay puruhan nga ma-approve maskit dugay. Ba na rin niya, magbuwan na daw sila magunahon na ito. Ay, kaya sigawang matagdakla. Takita. Takita. Ati manong naman. Ngayon, ikaw ba? Mulatan ka. Mora man na ilaha. Ayaw, lagi pa doon. Kanang maigo ko. Isang gino sa ato, gay. Iyan mo gani kong duklon sa plato. Nagkaanan, nag siya kadagmalan, no? Mas madagmalan na siya maayo. Mayulinti na kayo. Ito. Isang gani sa ato, lagi. Kapila ko gito. Nakakatungo sa naglago ko. Labay pa na ako plato. Gatong buwak lagi. Iyan mo gidakol sa diri. Kung ulo niyo. Nag-update ko sa among kuan. Kalendaryo ba? Ugma, opisina na po ko, ugma. Opisina ka sa yun ba? Saan naman? Opisina ko kuan. Lunes o Merkulis. Ang nakabutan dito, flight, Clarice, minatayang dako. Dili madayon. Sayang kay di siya kauban na mo. Ayun, doon may mga bagantoy lang dito. Oo, planado naman ang bakasyon. O gani. 11, sabi. Gamay katong, unsa man, para naka sa daka sa kwarto ni Clarice? Usa na? Or one half? Isa na yung kuwan ano nila.
One eternity later. Hi, titas! Tell the titas where we're going. Now we're going to the city because what will you do in the city? Katawa man o. Dalhin namin si Papa sa pancake na restaurant. Years of being Ana's Papa. Dalhin po namin kayo sa Denbos. Pupunta kami Denbos. It's been a while since the last time we went to Eindhoven, no? Ja, hij moet in de bosbus. Ik ook nou. Ja, je Three-way ka volgens mij, toch? Ja, nog 2 Ja. weken. Nog 3 weken, ja. Opa zei een keertje 2 weken. Maybe 2 man. 2 weeks, day, 2 oei. of 2 denk ik. En had jij een goed rapport of niet? Ja. I think 3 dudung. Oké. ja. Once my 3, yeah. But, yeah. Anna will be on vacation with Oma and Opa for 2 weeks in the camping. Oh ja, because 10 when she comes back we go, so that's... Yeah, and then after that, grabe busy ng batang to. After ng 2 weeks nila, kami din, magbabakasyon po kami ng dalawang weeks lang naman. Dito sa Europe lang. So, mag-vlog po tayo na abangan nyo yung ating pabakasyon. But for now, enjoy kayo sa video ito. Maar ik had een aantal keer gezegd dat we bij de speelwinkel. Dito na tayo. 5 euro lang kasi ito siya dito. Parking is only 5 euro the whole day, and then ano na siya, free bus ride to the city for 4 people, no? So kung big group kayo, mas okay siya. Tapos back and forth pa yung bus, 'di ba? Si Ana atat nang mag-vlog. Skerto kang boss. Aling maliit. Oh, the bus is already here. Onze bus is er. Kijk. Dito na yung bus natin. Are you excited lang? Looks so warm po, Mike. Ik wil toch niet. You don't want? Nee? Okay. Good. Good job. Is lekker. Ang lakas ng aircon ng bus. Lekker. Lekker tao. Ito. Let us catch a bato. Tasje. Ayun na yung Cynthia.
Niet zo snel, joh. Giat lang. Duha, eh. Nee, nou doen we Dat kan niet. Anna, opletten met de fiets, love, hè. Is altijd druk in de stad, love. Anna, hey, Anna, kijk. Hold na, mama. Ik doe even. Dito na tayo. Lakad na kami papunta sa cafe. Dun, dun, dun. Wow. Is that for papa? Even Anna. Dankjewel. Er zit een beestje in. En dan moet je niet in je zak doen. Dat is Oké, wel we gaan. goed. Let's go na, let's go na. Hier is de schaap. Ja. Dat is mooi. May ano yung Starbucks. Oh, may pa-free yung Starbucks. Protein drink. You wanna try, Papa? Go left side with the... Hoi! Kamain. Thank you, El. Cafe latte. Thank you. Yung may free tayo. Pa-free sila. Protein. Anna, fat pack ka. The next one. Just after it. Ah, okay. En daar is het cafeetje, daar zie ik het. There's Zwart. even a Thai restaurant there, Boang. Ja? The next one. Wat zei je, papa? Daar, het zwarte bordje langs die kapper, die. Daar is het. Yeah. Yung ana namin hindi na Nu makapaghintay. zie ik hem wel. Yeah? There one, the other one, there one. With the woods, there's the... The steak restaurant. Bravo, ja. Bus, Katja. Kijk. Komt de bus aan. I hope it's not too busy. Dito na po kami sa cafe. Yan, balik na tayo sa French. Lekker, hè? Ja. Dankjewel. Dankjewel. Lekker. Zullen we ruilen? Want het is Vaderdag. Tapos na kami doon. Masarap naman siya, as usual. First time naming tatlong magkasama doon. Nagustuhan naman ng dalawa. Balik kami doon. Ako pala, balik ako doon kasama yung aking mother-in-law tsaka yung aking sister-in-law. Dalhin ko din sila doon. Ngayon naman, punta po kaming TK Maxx kay hanapan namin ng laruan to. Kasi nakapag-promise na yung tatay niya. Okay na, Artu? Anna, hier blijven alsjeblieft. Okay na, Artu? Naar huis. Naar speelgoedwinkel. Ah, speelgoedwinkel. Zal ik er 2 leventjes bij doen? Dat is goed, dankjewel. Welke is van jou? Welke is voor jou, denk ik? Die. Ja, Oh, lekker heel zeg. mooi versierd, hè?
Nag-ice cream kami ngayon dito sa labas. But that was red. Yeah. Even over Sinterklaas toen ik er was. Daarom vind ik nooit gekomen. Je had toch geen honden meer? En nou wel. Als het heel lekker is, heb je wel een beetje honger weer, toch? Ja, dat is goed, broertje. Een beetje later, ja? Ja? Balik na kami sa bus stop. Diyan lang. Oh. Life here, Scott. Sarap ng hangin pag nasa ano ka, nasa shade. Sobrang init today. Ayun na, dala na ni Rot yung nabili namin laruan kay Ana and maliit na water bottle. Yun lang naman. Yun lang talaga yung pinunta namin sa Denbos dito sa city para lang talaga i-celebrate ng konti yung Father's Day ba. First time kasi nila doong dalawa sa Frenchy Cafe and ilang beses na akong pumunta doon. Sa bus na po ulit kami. Are you sleeping? Wat de allerhoogste auto is, hè? Ja, wat dan? Wat? Bus. Heel groot. Ook een bus? A few moments later. Hello, titas. Kanina pa po kami nakauwi. Ano na dito? 6 na. Si Ana nga pala, doon sa lolo't lola. Gusto niya doon. Namimiss niya yung lolo't lola niya. Doon siya matutulog. So, bukas, maaga ako bukas. 7 a.m. po ako mag-work. So, si Ana, dadalhin siya dito ng lolo niya para bihisan and i-ready ni Rot din sa, of course, sa school. Ang bilis ng 3 days na off, oy. Parang ano lang ba? Parang wala lang. Hindi po ako masyado nakapagpahinga sa day off kasi parang 3 araw din ako nagka-migraine talaga. So, parang nasa bahay lang ako. Ngayon lang talaga ako nakalabas. Yung lumabas kaming 3, pero the whole time since Friday, actually nag-start siya Thursday night. So, maaga akong natulog ng Thursday night. Friday, Saturday, kahapon, and then today. At least nung nagising ako today, medyo okay na siya. So, maaga pa ako matutulog tonight. Kasi nga, maaga yung start natin sa work tomorrow. Pero maaga din po akong matatapos bukas. So, okay din. And, namimiss ko si Ana. Gusto ko sana siya dito matulog ngayon. Pero, okay lang din naman doon siya sa lolo't lola. Namimiss niya yung lola niya kasi. Kasi mister naman nandun sa taas. Pagod siya, so I think he's taking a nap or I don't know. Kasi sabi niya naglo-laundry kasi siya kanina. So, sabi niya puntahan niya and then matutulog siya. Nakatapos ako ng isang episode and I think natutulog siya. Magsi-7 na pala dito So, maya-maya pupunta na din po ako sa kwarto at matutulog na din. Naka-ready na po lahat yung aking mga gamit sa work and also yung susuotin ko bukas sa trabaho. So, ready na tayo sa work week na naman. I hope okay po kayong lahat and medyo short lang po talaga yung ating pa-video today, kay yung gusto ko talagang i-insert yung, may mga videos pa po ako pero i-insert ko po yung
video natin today for Father's Day kasi in time siya ba. So I hope sa lahat ng mga tatay and mga father figure, mga mama na nagpakatatay sa mga anak nila, happy Father's Day po sa inyong lahat. And sa tatay ko, of course, namimiss ko po yung tatay ko these days. And medyo there are times na emotional pa din ako kasi 1 year pa lang naman, over a year pa lang naman since nawala si tatay, no. And siguro dahil Father's Day, so medyo naisip ko siya palagi ba, and nagiging emotional ako. Iba din po talaga yung thought na parang hindi mo na makausap, although of course gusto ko na naaalala siya palagi or naisip siya palagi, pero iba pa rin yung na parang hindi mo siya ma-message o ma-message mo pa siya pero hindi na siya sasagot, yung ganun ba. So sa lahat po ng mga nanonood, kung may tatay pa kayo, reach out palagi and kumustahin nyo palagi yung mga tatay nyo, and make the most sa time nyo together kasi pag wala na, iba na po talaga, parang may void na hindi mo basta hindi mo na siya parang may kulang na, ganun yung feeling. So yun yung palagi ko ding i-remind kay mister na as much as possible na mag-spend time siya sa tatay niya kasi nga matanda na din po yung tatay, yung kada-ino ko. So ganun, mag-spend time siya kasi iba na talaga pag wala na yung natin, yung parent natin ba. But ayokong gawing drama ang ending ng ng vlog na to. But happy Father's Day po sa inyong lahat. Good job sa lahat ng mga tatay. Basta sa lahat ng father figure or mga responsableng tatay, tiyuhin, nanay, tatay. Happy Father's Day sa inyong lahat. And ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy, mush babush.